kalingap, magandang tanghali na po. Today po, kahit tanghali na, scout pa rin tayo ni Kuya Robin kasi meron pong si Kuya Robin, bagong scout. Tutulungan po natin na matulungan din. Basta mahalagang tulong. Mahala na ng views natin kung ano naman, pero salamat sa inyo lahat po, una na sa sponsor at suporta niyo po sa amin sa Charity Vlogger. Maraming salamat po. Kahit mahina views, kahit mataas views, matuloy po tayo ng patulong. Yes. At ano nga yung pupuntahan natin yung Kuya Robin, yung sitwasyon niya? Ay grabe naman yan kuya, kasi isa pang dalawa na anak nila, isang baby pa, tapos isang siguro 2 taon basta 2 plus siguro. Tapos pagitira naman sila ng isang tangkal. Tapos isang tangkal ng yung baboy na alaga na baboy. Doon sila nang natira. Ay, yung kumbaga tirahan ng tirahan ng baboy tapos doon sila nakatira. Oo. Talaga may ganun. Oo. So puntahan Pagkita natin. mo naman yan na mamaya na papaikot lang tayo konti kasi medyo mataas lang yan. Pero pagkita mo yan, ay ikaw na lang bahala. Baka ako maiyak na ako doon. Hindi ako sama. Baka masabi naman ng mga viewers o maarte lang o ganun. Kaya ikaw na lang bahala doon. Basta lapit ko lang sa iyo. Ikaw na lang bahala. Sige, punta natin. Ito mga kalingap, papunta tayo doon sa sinasabi po ni Kuya Robin na mag-anak na nakatira sa kulungan ng baboy, mga kalingap. Grabe yan talaga po. Mahirap. Nakakaawa yung pagkagat. Mga bahay-bahay din dito. Grabe din. Ito po mga kalingap, at dito sa lugar na ito, ayan, yan na po yung bundok ko. Tao po. Ito po mga, ayan po. ito na yung Hello po. Kumusta po? Okay, magandang, ako po ay si Kalingap Alvin at nanakan nito ni Kuya Robin. Kilala mo to si Kuya Robin? Opo. Napunta ako dati dito, kuya. So, dito kayo nakatira? Opo. Bakit nag-ano si baby? May po siya, may lagnat. May lagnat? Opo. So, may gamot na ba siya? Hingi po ako sa center. Tapos may Nasaan si mister? Ay wala po, nag-extra lang po. So, dito kayo nakatira at sabi ni Kuya Robin ay yung talaga mga kalingap, ito yung kainan, no? Ng baboy. So, taga saan ka ate? Taga dito ka talaga? Paano kayo napadpad sa ganitong lugar? Dito kayo nanirahan sa kulungan ng baboy? Ay sa po kasi, sa Mercedes, wala din po kami ay. Naghihirap din po talaga kami sa Mercedes. Wala po kami matirahan. Kaya po napapunta po kami dito. May kakilala kayo na dito kayo Opo. tuloy? Hindi pa po. Paano yan si baby? Yung mga kalingap yung bahay nila. Kulungan ng baboy. So ito yung So kayo na yung nakatira dito. Sa kulungan ng baboy. Buti. Kami dito magpapagal at po. Lalagyan na daw po ito ng baboy. Saan kayo nalito? Nga po kami. Nalilito nga po kami kung saan nakabitisa rin. So itong ilang taon na kayo dito? Isang taon na po kami dito. Tagal-tagal na din So ibig sabihin
Papalayasin pa kayo dito. Tapos may lagnat si baby. O sige, paano yan? Kukuha ka ng gamot ni baby. Opo. Ngayon na? Ngayon ka nakukuha ng gamot? Ngayon po. So, sakto pala na ano ka namin. Paano ka magsasakay ka? Sasakay ka? Maglalakad lang po. Sige, sasamahan ka namin sa center ha. Para makakuha ng gamot. Anong pangalan ng baby mo? Zebe po. Zebi. Tapos yung isa? Kendra. Ay, si Kendra. Ilang taon na si Kendra? Mga 2 taon po. Mukhang mabait. Alam ni Mister na may lagnat si baby mo? Opo. Oo. Paano yan? Mainit naman dito. Mainit to. Nilagyan nila ng... May tutulog man na dito yung bubong. Hindi. Natulog po yun dyan po sa inyo. Hindi. Paano kayong, nasan kayo susuro kasi bali-apat na kayo. Nakagawa ko. Nababa. Nalipat lang pwesto. Pero meron kayong gripo dito. No. Ang problema niyo, wala na kayong matitirahan kasi lalagyan natin ng baboy. Tapat din. ko naman, kaso lang. Kawawa. Sa mga oras na ito ay ramdam ko ang bigat ng nararamdaman ni ate sa kanilang kalagayan. Buti ate, kinaya mong tumira dito. Opo. Dahil po sa walang matirahan. Siguro alam mo naman ang panahon ngayon, maraming mapanghusga. Ano na lang ang inaano mo? Wala po na. Andito lang kami. Hindi na lang po namin pinapansin. Na keso ganito, nasa ano kayo? Hindi na lang po namin pinapansin. Basta ang inaano ko na po na nadasal na lang po kami. Anong pinagdarasal nyo? Sabi ko sana po makaahon kami sa ganitong hirap. Ikaw na po Lord yung bahala sa mga taong mapanghusga. Kasi sasabihin nila ay na ano lang, nasa kulungan ng baboy. Ayun mga kalingap, talaga nakakaawa itong kalagayan ni ate. Ano nga ang pangalan mo? Hazel po. Hazel. Ilang taon ka natin? 21 po. 21 na. So medyo kumbaga nasanay ka na rin na Dito na lang po sa bahay. hindi na lang kayo nalabas. Hindi. Dito na lang po kami laging nakakulong. Ay marunong mag-bless yung bata mga kalingap. God bless. Pero nag-cute na yung bata. No? Kayo ni Mr. ilang ano na kayo nagsasama? Mga 4 na taon na po. 4 na taon. Saan kayo dati nakatira? Ay, doon po sa mama niya po. Bakit mas pinili nyo dito? Ay, ano po kasi doon. Maliit lang din po ang bahay doon. Parang ganito lang din po. Ay, may 4 po siyang kapatid pa po na maliit. Buti na lang kahit pa paano may nagpatira sa inyo. Okay. Ginawa na lang ninyo ng Ginawa na lang po namin ng paraan. para maayos to. Hindi paano kung halimbawa na si Mr. mo. Kawawa man ito. Trabaho. Kawawa itong mga kalingap. Nagkain na kayo, ate? Dito po may lutuan sila. Anong oras daw darating si Mr.? Mamayang hapon pa po. Hapon pa. So kayong dalawa lang dito. Opo. Wala kayong ibang libangan, mga ganyan. Opo. Wala din kayong mga gamitan. Nakaproblema mo talaga ngayon ate. Tirahan po namin. Tirahan. Kasi papalayasin na din kayo. Kahit na nagtiyaga ba kayo. Opo. So sino nag-provide nito ng bubong ano? Ay, dati na po ito. Ang inano lang po namin. Ginawa namin paraan lang po. Ito nilagay niyo. Kung baka pinatira kayo. Opo. Ba't kayo sa bagay? Mas sa bagay, ika nga may mga taong mas gustong nakabukod sila. Isa magtiisan sa nanay, sa magulang. Kahit magtiis. Mga kalingap, sobrang nakakaawa ito. Minsan nga po wala kami makain. Pag wala pong trabaho ang asawa ko, wala po kami makain. Ano si baby mo?
May gatas pa ba siya? Ay, ano na lang po, parang may ano na lang po nabigay. Nabigay-bigay mo. Paano kung walang magbigay? Wala po. Kawawa man yung baby, mga kalina. Sobrang nakakaawa ang sitwasyon nila. Si Mister, hindi din siya nakapag-aral. Ano lang po, natapos ng grade 4. Grade 4. Pero mabait man si Mister. Okay Wala naman, man siyang bisyo. okay naman po. Masipag man. Masipag man po ang trabaho. Kaso sobrang maliit lang yung kita. Kumakapos pa rin, ano? Pinagkakasya ko na lang ako. May bigas pa kayo dyan? Yan na lang ako. Oo. Ang galing po sa Ha? Caravan po. Nagulat kami kasi sobrang ano yung kalagayan, pagsubok ba? Pagsubok ng buhay niyo. So kasal na kayo ni Mister? Hindi po. Magpaplano pa lang po. Gusto niyo magpakasal din. Kaso nga ito nga yung ano. Paano niyo napapagtagumpay ni Mister yung pagsubok na ito? Kahirapan. Di kayo nag-aaway? Hindi naman po. So tanggap mo kung anong ano. Tanggap ko man po. At yun nga po ang ginusto ko. Kumbaga na in love ka talaga kay Mister, no? Pero kawawa si baby kasi di kayo nakapag-ready, ano. Pero andyan na yan, kailangan na lang nating kapit sa Panginoon, ano kuya. Tama. May awa ang Pero Diyos. tingnan mo Kuya Alvin na kanina ko pansin na hypoxia na isa yung masakit lang kasi kaya naiyak. Pero ito kanina pa tahimik na, parang behave baga ng Oo nga, ano, hindi siya makulit. hindi. Yung ibang bata ay Grabe sobrang kulit. Huh? Kahit na ganito na- Ilang months na siya, ilang ano na siya? Madalawang taon na po. Magdadalawa na siya. Kailan siya magdadalawang taon? Ngayong August 22 po. Malapit na, no? August 22. Kendra! Hello? Wala kang laruan? Ano kayo natin na Christian? Katoliko. Katoliko po. Ba may cross lang siya. Hello, Kendra. Gusto mong laruan, Kendra? Lapit ka dito, Bi. Hello, Bibi. Lapit ka dito. Parang ano lang siya na parang takot din pero behave lang. Walang salita. Hindi na talagang kulit yan. Hindi. Ganyan lang talaga. Ganyan po talaga yan. Mabait siya, Ganyan no? po makulit. Ganyan po talaga yan. Baka gutom siya. Hindi naman po at nagkain lang po yan. Kasi ang ibang bata, tahimik kasi gutom. Eh kung gutom po yan, nasigaw po yan. Mama, makain ako mama. Paano kung gutom na si ano? Alam mo, wala kang maibigay. Wala po, naiyak na lang po ako. Pag nagsisigaw siya, gutom siya. Tapos wala kang maibigay. Naiyak ka na lang. Ito po yung kalagayan nila sa nakita ni Kuya Robin. Buti Kuya Robin nakita mo. Pakasipag mo talaga. Basta gusto ko lang tulong po ya. Tapos kasi nang kukwento naman sa akin ito ng ni mama ni Carla. Kaya nahanap ko. Kasi kahit yung, di ba napalawanag mo sa kanya na kanina na tayo man na isang, hindi naman ako, sino naman ako, pero kayo naman na si Kalingap Rap, si Kuya Bad, nakaka-charity vlogger. Tapos, yung pagpunta ko dito, sabi ko, kung halimbawa, salamat tayo sa Lord, kung sino na papalapit ko sa inyo, kung matutulong, yung gaya din kina Carla at kay Roseanne, nakita nyo ng bahay, di ba? Kaya gusto ko naman ng tulong. So, si Lord na lang bahala, tapos ika na lang Kuya Alvin. Si Lord na lang. So ngayon, sakto, pupunta kayo ng samahan kayo namin, ha? Makuha ng gamot ni ano pangalan ng baby mo? Sebe. Mainit pa siya ba? Medyo mainit na Kailan pa yung niya, lagnat niya? Kagabi pa po ito. Sige. Samahan ka namin dun sa Bibigay din ako ng
ng cash. Ano? Yan, bigay tayo ng yung mga kalingap, bigay tayo ng konting cash mula sa ating channel. Pagpasensya nyo muna kasi medyo mahina pa yung bis natin mga kalingap. Ayan, bigay po tayo ng konting blessing para may pambili. Ha? May pambili sila ano. Thank you. Salamat. Okay lang yan. Hindi po dahil sa inyo, hindi kami Okay lang yan. Konting halaga lang yan. Pakatatag kayo, ha? Tama na yan, tita. Baka gising na naman yung baby mo. Okay lang yan. Malay mo marami pang blessing na dumating, ha? Basta kapit lang sa may kapal. Lagi lang manalangin. At babalik kami dito. Ano bang gatas ni ano? Ano po, birch tree po. Hindi pwede ang birch tree. Siguro pwede siyang umano nung mga ano. Hindi po kasi yan sa ibang gatas. Yun lang po talaga. Birch tree? Ito. Ano? Parehas po. May birch tree ba na pang baby? Hindi. Pag gano'n lang yun. Pero try natin. Halo natin ha. Yung birch tree dun sa halimbawa. Nido Junior Plus or Bear Brand Junior. Ganun. Yung mga pang bata talaga kasi malnourished sila. Try natin. Ihahalo muna natin yun. Pagbalik namin. Meron ba siya anong mga gamit? May dede ba sila? May Ay, chipon. ano lang po. Sa baso? 3 piraso. Paano 3 piraso? 3 lang po yung dede nila. 3. O sige. Ano pa? Ayan mga kalingap. So yun ang importante, yung pangangailangan ng bata. Natulog na lang kahit na ganyan. Nakapag-inom na ba siya ng gatas? Kumain na siya? Hindi pa po yung nakakapag-inom ng gatas. Baka siguro ano siya, nanghihina. Hindi naman. Okay. At samahan ka namin dun sa ano, no? Kukuha ka ng ano, ng gamot ni ano, ni anong pangalan ng anak mo? Elizabeth po. Elizabeth. Sige, sasamahan ka namin. Tara, sige. Paalis ka din ano, kanina. Okay, sasamahan ka namin. Sige, dito na lang kami ano. Ano pangalan mo ulit? Sorry. Hazel. Okay na. Okay na yung gamot mo? Okay na po. Ayan na po mga kalingap yung gamot na di kami nakapag-video sa center. At sige. Salamat po ng Welcome. Okay. Ano sana ang ulam niyo? Yan ang ulam niyo. Lucky. Sige. Pero bawal yan sa mga tati. God bless ha. Huwag ka nang ganyan talaga. Kahit nasa ganito kayong kalagayan, darating yung panahon na aangat din kayo. Basta manalig lang sa Panginoon. Manalangin kasi pag nanalangin tayo sa Panginoon, meron siyang sasagutin. Pero kung wala tayong panalangin, wala siyang sasagutin. Diba? Gaya din kung wala kang tanim, wala kang aniin. Tama, diba kuya? Sige. Tatatanim mo na kumbaga sa pelot para may anihin tayo. Sige. At sama ka din namin sa prayer kasi pinapalayas na kayo dito sa bahay nyo na diba? Okay, at sige, paalam na kami Hazel, God bless. Pray lang ha, pray lang, tatagan mo lang yung loob mo ha. Okay, regards na lang dun kay Mr. ha, kay Mr. mo. Okay. Yan. Ayun mga kalingap, salamat po sa panonood ulit. Talagang touch yung puso ko at Grabe talaga Kuya Alvin na mabigat sa puso. kasi ako narasan ko naman din ng yung kita mo baga sa buhay ko yung una-una pa tayo nakilala, nakikita mo yun, di ba? Kaya pagkita ko ng gaganito yung tao, kahit naman bata pa sila, at nang siguro na edad naman ang asawa niya, pero naawa ako dun sa bata. Kaya gusto ko talagang kapalapit sa iyo kasi narunod talagang puso ko pagkita ko yung bata na lalalagyan nila na ganyan.
talaga. Ikaw nang bahala. Ako talaga mga kalingap, pumigat talaga yung puso ko. Pero yan naman, successful naman po yung vlog natin. So nawa na marami din mag-ano sa kanila, magtulungan din natin ang channel natin. Marami din yan. Tama Salamat yan po. kuya. Salamat talaga mga kalingap sa suporta. Salamat sa Kahit lahat po. And syempre, mahina man, malakas yung views natin, nandiyan pa rin yung mga solid na sumusuporta sa atin. Maraming salamat po. At pa-subscribe na po ng channel natin, Kalingap Alvin, siyempre. Indiano, Bicolano. At siyempre kina Kuya Val Santos Matubang, And syempre si Pogi. kay Kalingap Rab, Kalingap Rab. At And syempre si Ganda. si Si Ate Jackie. Si Kalingap Jackie. Bulero, si Di po, totoo naman po mga kalingap. At God bless po sa lahat. At salamat po ulit po. Bye po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi nyo makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga kalingap, good morning po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya